It's daylight motovlog. Magpapalit tayo ng rear tires natin. Padaan po. Free. Kasi manipis na yung gulong. Nagamit nato ni 8 months ago, so marag dili na siya applicable for long ride. So ang atong palikabit ani nga brand sa tire is Pirreli. Our first choice Pirreli, then second Michelin. So depende lang ni sa available na atong mga yan. So see you there at the shop. Nagdesisyon ako nga mag-ilis ng tire kay gahapon na flat tayo. Minalas tayo, men. Ang hinungdan is butilya lang ng buak, gamay ra kayo, and then since nipis naman kayo ang ligid, naka-penetrate yun siya badung sa interior. Dili man gud ta tubeless, tube type ta na tire. Kaya naka-spoke ta. Traffic, man. Nagigit-gitan tayo dito. Hindi na makapit ang gulong, especially during wet season. First time na to i-try ang Pirreli na brand. Traffic sa Talisay. Shoutout tayo kay Michael Robs. Shoutout sa iyo, sir. And kay Francis Bakery. Go. So din ang atong napili ni shop kay money and all the shops tong area din. Nagabaligyan ni sila dere Michelin or Pirreli. Pirreli. Libre ang tao na bed. Sige lang, patawad lang ko. A few moments later. Kapit na natin, guys. Ang napili ko ay ito kasi ang choices. Michelin is 1,850 and Pirreli naman is 1,950, so may difference ng 100. So 100 na naman yun. So tingnan natin in focus. Dito tayo. So ito siya, Pirreli, size 80 by 90 by 17. So medyo may kamahalan, 1,950. Kung may date kayo, guys, sabihin nyo na lang sa girlfriend nyo, babe or honey bunch, ikaw muna magbayad kasi may bago akong gulong. Diskarte nyo na yun. So hindi ako nagpalit ng size ng gulong. 80 by 90 by 17 pa rin, kaya ng dati. Ang concern ko kasi pag pinalitan mo ng malaking gulong, so aangat yung likod. Ang riding position ng Fury is naka partial aggressive riding position. So kung magpapalit kayo ng malaking gulong sa likod, so aangat yon. So yung riding position nyo maaapektuhan rin. So doko na ang imong pag-drive kung ilisdan nimo sa likod o dako nga ligid. So kapoy pang long ride. So muni, guys, ang atong Pirreli size 17 80 by 90. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye.